Yun, bali home service kami dito sa may barangay Julian Macandan. Bali si Ma'am Rosaline po is second repeat client po natin. Bali ang asong ginugupitan po natin dito is 5 dogs po. Bali full shave lang po ang gusto ni Ma'am. Yan po. Ayan po kung nakikita niyo po may isa, dalawa, tatlo, apat. Yung isa nandun sa loob kasi nanganak. Bali pang 9 days niya na, so pwede na yun i-groom lalo't mainit ngayon. Yun. Shoutout sa lahat ng mga client namin dyan, mga taga Sison, mga taga Urdaneta, mga taga Mangaldan, mga taga San Carlos, mga taga Urdaneta. Ayun, Fragman nyo, nandito sa barangay Bunga. Kokak mo. Kokak. Fragman, ang natapos na naman po natin yung isang aso. Magpuproceed na po tayo sa pangalawang aso. Ayun. Yun si paring dyan. Yan po yung dog. Nandun naman na yung isa, napaliguan na namin siya. Bali ang ginagawa namin pagkatapos i-groom sabay ligo na rin para hindi na pabalik-balik mamaya. Yun, tara, mga kapragman. Samahan nyo kami, start na po kami. Ay, kita! Kami, par, alam na, tapos na po kami sa second dog, paliliguan na lang po na. Yan o, papaliguan na lang po ni paring dyan. Ayan. Ligo na lang po. Shout out sa lahat ng mga masisipag dyan. Marami pa kaming gugupitan. Yun. Sige. Samahan nyo na po kami. Third dog na po kami. Pangatlong aso na po yung aming igugroom ngayon. Mayroon pa pong natitirang dalawa. Ayun. Grabe. Tara, samahan nyo kami. No, so sampo man. Ay, yung shampoo, nakita mo? Hindi ma'am, pero may dala kami sabon. Baka yung shampoo ko na lang. Saan tumagal? Yung may na yan. Na? With laundry. Ayun, sige. Ang sabon nyo, baka bar. Grabe ko. Naki, na. Ito yung nabol na ito. Di ba walang bar? Oh, ang dalawa mo. Ano na naman? Yes, kay bar ko sa bundo na bar. Kampiyon. Laki, maabak sa kiso.
Pag lumutirakin, pag luminta, para siya lumutira. Naburog. 3 weeks, pinagpulaan mo. 3 weeks. Sam, tuwing masabog, isisab mo. Ganun siya eh. Sam. Ano man sa palagi ko? Kalamit ko yun. Dapat manista ka. May danom. Tamputang may danom. Oh, nung kinanan sobrang init. Grabe siya. Ano pa ko danom siya. Ang bilis na baybay. Ito na yun. Dog. Isda. Pangatlong aso. Tapos na po namin. Bali pang-apat na lang. Yun. May dalawa pa. Susunod na namin yung pang-apat. Ayun, nagmemerenda pa ang aking kumparing dyan. Ayun po. Parang marinak na. Tapos na po yung pang-dog. Nililiguan na po ni Farin dyan. Tapos ito pa yung wow. Sana all. Yan o. Baon na baon. Ikot natin. Hindi niya alam. Hindi niya alam yung ikot. Paano? Yan na. Oh. Sana all ba, pre? Pagkatapos naligo at nag-room, grabe sila. Sana all talaga. Lock na lock. Marami pa. Ayan o. Unlimited yung shampoo. Sige. Proceed na kami dito sa pang-apat. Pang-apat na. Oh, ingas, sorry. Patay man, ingas ya, aso. Bragel. Man, ingas live breaks ni. Ang karing gusto ka lang niya sa animal ay. Buo na to. Pay, kukuhan ko lagi ano. Kini, kukuhan ko lagi. Ma'am. Ah, ma'am, sampalan ko lang balay sakay. Unlock. Papi na naman. Papi na naman. Bilang-bilangan ko ni Bulan naman. Isa doon ka nagbuwas. Kang ko. Hindi na sakay ni mga. Hindi sakay ni. Sakmat kan po. Kuno bang matiran o may agira na istaditan amay at maka-istad na ikino. Ngob. Singa manginginaw. Bango. Mababo. Sana all. So ayun na nga mga ka-fragman. Tapos na po yung pang-apat na aso. Magpo-proceed na po kami sa pang-limang aso pero magla-lunch po muna kami. Ayan. Yung aming client dito po yung kanilang bahay si Ma'am Roslyn Kalimlim. Ayan. Ayan si Jan. Pinaliligawan niya na yung aso. Last one. Tapos punta kami ng barangay
ano ulit mga dan, may isa pa doon. Bali 6 dogs yung i-groom namin today. Ayun oh. Proceed na kami sa ano, sa last dog. Ayun, bali pang 5 aso na namin ngayong araw. Oh. Pagkatapos dito, tulad ng sinabi ko, pupunta kami ng Barangay Anulid. Ayun, maraming salamat sa lahat ng nagtitiwala sa amin. Fragman Makasta TV, Jan Suriano, ayan po, kontakin nyo lang po ako sa number ko 0953-6638. Ayan po, bali dito po sa Mapandan, sa Mayluyan po itong dog grooming na ito. Pagkatapos po namin i-groom yan, papaliguan pa po namin, kasama na yung nail cutting, tsaka yung pag-ear cleaning sa kanya. Ayun po, tulad uli, Mayluy, ito na po. Ano yung masasabi mo? Ano masasabi mo pare? Mandangol namin kay Bak. 5 dogs. Tapos na namin ngayong araw. Ayun. Maraming salamat sa mga client namin na nagtitiwala. Ayun, si paring dyan. Kaliliguan niya na yung last dog. Bali, ano yan. May anak yan na puppies, 6 puppies. Ayun, sa mga gustong magpa-reserve dyan kay PM nyo lang ako o PM nyo lang po si Ma'am Roslyn Kalimlim. Dito po sila sa Luyan, Mapandan. Yan. Pwede nyo po akong kontakin sa mga gustong magpa-reserve ng mga Shih Tzu puppies na quality. Ayan, dito lang po yan. Kay Ma'am Roslyn Kalimlim. Ayan, maraming salamat po, Madam.